Hi everyone! So, sa video today, Kat will be talking about yung mga kailangan nyo i-consider before coming here, or like yung mga kailangan nyo lang i-prepare before kayo makarating sa Canada, before kayo mag-land. And she will be talking kasi again, I do not have any experience in that area. So yeah, so here's Kat. Hi guys! So ayun na nga. So pag-uusapan natin yung gaya na mention ni Kim, yung mga bagay na kailangan nyo i-consider bago kayo pumunta dito sa Canada. So may 5 kaming nilista na pwede nyong gamitin para mapag-isipan nyo yung mga things na i-consider nyo bago kayo pumunta dito sa Canada. So meron tayo sa unang-una sa lista natin is yung financial planning nyo. Pangalawa, yung accommodation nyo. Pangatlo, yung kultura ng Canada, yung lifestyle, yung sistema sa Canada. Yung pang-apat, yung mga dokumento. And yung pang-5, yung mga kailangan nyo ipack papunta dito sa Canada. So, unahin natin yung financial planning. So, guys, given na na meron na kayong proof of funds or may record kayo ng funds nyo nung nag-a-apply kayo ng visa dito sa Canada, pero kailangan nyo pa rin i-prepare yung sarili nyo. Dapat maging wise pa din kayo on how to manage or deal your finances kung pupunta na kayo dito, or yung pagpaplano nyo pagpunta dito. Kasi hindi nyo alam na baka may mga biglaang gastos pagdating nyo dito. Let's say, ilagay natin na hindi issue sa inyo yung pera, pero kailangan nyo pa rin planuhin kung paano nyo i-save or paano nyo i-spend yung pera nyo pagdating dito. Kasi, lalong-lalo na pwede lang kayong mag-work ng 20 hours a week. So, limited talaga yung budget natin. Kung meron kayong support sa Philippines, that's great. Pero guys, iisipin nyo, hindi natin alam yung mga expenses na pwedeng dumating dito sa Canada. So, mas maigi na handa kayo at maigi na ipaplano nyo maigi yung finances nyo. So, for example guys, nung dumating ako dito, hindi ko inakala. Ang alam ko lang na fix na yung gagastusin ko sa school, pero hindi ko alam na may isa pala kaming course na nakaligtaan ko, kasalanan ko yun kasi hindi ko nakita sa program list na isang course kailangan pala ng physical book. So yun, mali ko yun. Pero syempre kailangan nyo rin makita yun at paghandaan yun, kasi hindi nyo alam kahit gaano kayo ka-prepare, meron pa din mga sabit konti. Also, another example was nung sa kasagsagan ng COVID. Nag-aaral pa ako noon, and then may part-time job ako as admin assistant. Na-lay off ako. So, medyo na problema ako nung time na yon, dahil hindi ko pa alam kung paano i-apply yung EI that time, or yung emergency something na tulong sa government. Hindi ko rin akalain na magka-qualify ako dun, so medyo nag-cause ng panic onte sa akin. Although, pwede namang magpadala ng pera yung mom ko sa Philippines, pero syempre, nung time na yon hindi mo naman masasabi na kailangan kong tawagan sila kasi kailangan ko ng pera agad-agad. Pero syempre, in cases like that or in times of mga emergencies, kailangan handa tayo at kailangan handa yung finances natin. Next, accommodation. So, guys, I think mas best kung ma-prepare na yung accommodation nyo prior sa pagpunta dito sa Canada. Kasi, again, ibibigay ko lang yung example na nangyari sa akin nung dumating ako dito sa Canada. Pagpunta ko dito sa Canada, hindi na ako na problema sa accommodations ko kasi may kaibigan ako na tumulong sa akin to look for bahay, not actually bahay, but room na mararentahan ko dito. Kasi guys, kung pagdating nyo dito sa Canada, makikitira pa kayo, tapos
masasali pa yung iisipin nyo na maghahanap kayo ng accommodations or maghahanap kayo ng rerentahan na andito na kayo, tapos may mga adjustments pang mangyayari, makakadagdag pa siya sa stress nyo. So, imbis na magsa-start kayo or imbis na iisipin nyo na okay, bagong panimula na to, bagong chapter na to, mag-iisip pa kayo, mangangarag pa kayo sa, okay, maghahanap pa ako ng bahay or maghahanap pa kami ng matitirahan, yung mga ganon. Also, if gusto niyo ng guide about rent sa Vancouver or renting in Vancouver, meron po kaming vlog niya ni Kim. Yung link nasa description box below. So, pwede niyong panoorin yun para may idea kayo about sa rents dito sa Vancouver. So, yung next sa lista natin guys is yung kultura, yung sistema, yung lifestyle dito sa Canada. So, siguro may nabasa na kayo or may na-research na kayo about dito, kaya nga siguro na-push kayo na lipat at mag-aral dito sa Canada. Pero mas maigi pa rin guys na alamin nyo or mag-dig deeper kayo about sa cultures, about sa lifestyle dito sa Canada. Kasi hindi nyo malalaman hanggang hindi nyo siya ma-experience. Tama ba? That's true. So, marami kayong taong ma-interact or ma-encounter with various backgrounds. So, minsan mas alam din or mas nakakatulong din na may alam kayo or may mas deeper kayong knowledge about the cultures, about the lifestyle, or yung mga kailangan nyong i-expect para at least pagdating nyo, hindi na masyadong nakaka-worry kasi magre-remix pa, additional pa dun yung homesickness, tapos mag-a-adjust sa lahat, like yung sa mga pagkain, sa weather, tapos paano kayo mag-express ng sarili nyo towards other people kasi nga 'di ba iba sila, iba yung magiging ugali nila sa mga pangyayari or sa sitwasyon. So, hindi nyo alam yan. At saka, guys, medyo marami din pala tayong mga kababayan or mga international students na nagkakaroon ng depression dito kasi siguro, yes, ilagay natin na may nabasa na sila, na research nila to, pero hindi nila na-prepare yung sarili nila mentally. So, kailangan mental conditioning kayo bago kayo pumunta din dito kasi malaking tulong din yun. Medyo mahirap din i-juggle yung sarili nyo pag international student kayo tapos nagwo-work pa kayo, hindi niyo alam kung okay ba yung araw na to or mahirap ba yung araw na to. So minsan mahirap i-process sa sarili nyo kung paano nyo gagawin yun. Pero yeah, mas mabuti yun na i-prepare nyo yung sarili nyo mentally, physically, mga ganun. Also guys, kung na-use kayo or nasanay kayo na may mga yaya sa Philippines or may mga katulong sa Philippines, kung kaya nyong kumuha ng yaya dito, that's great. Pero mas maigi ata na i-train nyo din yung sarili nyo to live independently kasi ganun yung pamumuhay natin dito. Sobrang iba po talaga ang pamumuhay dito sa Canada or sa ibang bansa or kahit saan na ibang bansa na malayo sa Pilipinas or malayo sa bahay natin. And then iisipin nyo na kayo lang kasi wala kayong family. Kung meron kayong relatives, sure, but they can only help you sa mga ibang paraan. Hindi yung parang magsisilbi din sila sa inyo na eto pagkain nyo, eto pera nyo, or may maglalabas sa inyo. Pero lahat ng gawain dito, kayo na po. May mga din kami guys, may mga nakilala din kami, hindi naman namin naging kaibigan talaga, but may mga nakilala kami na sobrang nasanay sila na may mga luho sa Pilipinas or may mga
katulong sila sa Pilipinas na pagdating nila dito, unfortunately, hindi nila na-sustain or hindi nila nagawa yung mga bagay na yon kagaya ng mga nagagawa nila sa Pilipinas kasi nga, iba na ang buhay dito. Next is yung documents natin. Guys, ang daming dokumento na kailangan nyo i-prepare. Lalo na dahil hindi nyo alam kung ano pang kakailanganin nyo pagpunta nyo dito, and also hindi tayo basta-basta makakauwi sa Pilipinas pag andito na tayo. So, unang-una kailangan nyo i-prepare syempre yung passport nyo. Passport containing your visa. Kasi hindi kayo makakapasok dito kung wala tayong visa and wala yung passport nyo. Alam nyo yan. And then, pangalawa, yung letter of acceptance ng school. Guys, eto lahat ng i-mention ko dito, based lang to sa mga na-experience ko nung dumating ako dito sa Canada. And eto yung mga basic na hinanap nila nung pumasok ako dito. Sa ngayon, pwedeng mag-change to or pwedeng na-change to dahil nga ang daming factors, pandemic, or nag-change na lang talaga yung regulations or rules and regulations ng Canada. So, maraming pwedeng nag-change na. So, eto yung mga sinasabi ko, eto lang yung mga na-experience ko. So, yun yung passport containing your visa. And then, dapat valid pala guys. And then, yung letter of acceptance, kasi nga, hahanapin yan ng immigration officers na, okay, ito pala yung school mo, ito yung programs mo and all. And then, pangatlo, yung study permit pala, makukuha nyo yan, yung officers na yung mag-i-issue niyan. So, pagdating nyo dito, may mga questions pa, yung mga immigration officers, may mga gagawin pa sila bago nila ibigay yung study permit nyo. Also guys, additional lang na pwede nyong dalhin na mga documents is yung mga documents na for example, birth certificates, kailangan nyo din yan. And then, baptismal certificate, siguro sasabihin nyo hindi naman na siguro kailangan yan, pero guys, you never know, baka ikakasal kayo dito sa Canada, kaya kailangan nyo yan. Ano pa ba? Mga educational documents, transcript of records, English certificates, driver's license kung meron kayo, and then lahat ng mga documents na alam nyo or feel nyo na kakailanganin nyo dito. Kasi guys, ayaw natin mangyari na kung kailan pa natin need yung document na yun, saka pa natin nahanapin. And ang hirap kasi minsan, sa case ko, nung naghanap ako ng NBI, kailangan pa kaming pumontak sa NBI and then manghingi ng tulong kung sino man yung representative sa Philippines para kumuha ng NBI in behalf of me. So, ang daming nangyari, may mga letter of authorization pa, di ba, hindi naman natin alam kung gaano kabilis or kung gaano kabagal yung proseso sa pagkuha ng dokumento na yun. So, and then lastly guys, yung mga ipapack natin. So, ayan na, ready na tayong mag-fly, no? Nagre-ready na tayo sa mga gamit natin. Syempre, hindi natin kakalimutan yung mga gamit or damit natin. Of course, unang-una yung iisipin yan, ano ba isusuot ko? Guys, mag-pack kayo ng mga warm na clothes. Yung mga panlamig na mga damit. Pero, huwag kayong mag-pack ng sobrang dami kasi ang kapal nun, sumahihirapan kayo. Mag-pack lang kayo guys ng siguro mga onti lang na mga makakapal na damit or yung mga appropriate for winter or for cold weather. Pero wag lahat kasi baka pagdating nyo dito, akala nyo sobrang gamit or sobrang ganda. Ay, hindi naman maganda. Ano ba tawag niyan? Appropriate? Sobrang appropriate ng dala nyo, pero pagdating nyo dito, malamig pa rin naman yung suot nyo, so hindi rin magagamit yun. So, magdala lang kayo ng onte, and then, the rest, dito na, yung parang mag-fit talaga sa weather ng Canada. So, may marami naman mga mahahanapan dito na mga jackets or mga winter jackets na sobrang appropriate for the weather and for the
temperature. True. Tama ba? And fashion might be different too. Yes, so tama, yung fashion iba din. Also guys, wag niyong kalimutan yung mga emergency contacts dapat on hand nyo or nasa inyo, dala nyo. Hindi nyo ipapasok sa mga bagahe nyo, ipapasok nyo kasama ng carry-on nyo na bag. Kasi sa akin, sa case ko, nung dumating ako dito, syempre, wala pa akong phone. Kasi nga yung phone ko dito, galing Pilipinas pa na phone. So, wala pa akong anything, wala pa akong phone lines, wala pang plans, wala pa. So, bit-bit ko yung mga emergency contacts ko just in case may mga emergency na mangyayari. Guys, wag nyo din kalimutan, kung meron kayong maintenance, medications nyo, dalhin nyo din. Kailangan dala nyo yan. Also, kung international student kayo kagaya ko, super duper must have na po yung laptop dito. Sa school namin dati, may ni-require sila na certain I think memory ata yun or yung processor ng laptop. Pero kung sa tingin nyo super naman, okay na yung processor and yung memory ng laptop nyo, sure, hindi naman kailangan talaga sobrang gara ng laptop nyo. Wala namang brands, anything na specific na kailangan talaga. Basta may magagamit lang kayo sa school kasi sobrang kailangan ng laptop na talaga. Hindi na siya luxury dito. Necessity na siya, yung laptop. True. Even for the families who are moving here, like as immigrants, because they need to build resumes and all of that to apply for jobs. So you will need a laptop even if you're not a student. True. Totoo po yan. So guys, yun po, sa kabuuan ng video natin, yun po yung mga bagay na kailangan nyo i-consider bago kayo pumunta dito sa Canada. Research, nakakatulong talaga yan. And then, kung may mga questions kayo, kung may mga na-miss kami sa video na to, mag-comment kayo guys, and also mag-message din kayo sa amin sa Facebook page namin, yung Kim Cat Buhay Vancouver. Pwede din kayo mag-message doon or mag-comment kayo. Either ways, that's okay. So, subscribe kayo guys for our upcoming videos na mga Buhay Canada. Buhay Canada, yung mga ganitong videos or yung mga videos about coming to Canada. So, don't forget to like and subscribe. And see you in the next vlog. Bye!